Tapos pag nagsalita ako, natatakot ako sa mic. Magulo, walang direksyon, at nasa isang madilim na sitwasyon po ako palagi. Ako po si Winnie Tambas Jr. Aray ko. Dati po akong gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa Department of Health at sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan. Dahil po sa pag-rehabilitate sa akin, ngayon po ay hindi ko na hinahanap ang pinagbabawal na gamot. Malaki po na tulong ng rehabilitation center sa akin dahil po ngayon, maayos na maayos po yung buhay ko. Maganda na po at lubos ko na po talaga nakalimutan ng pagdodroga. Maayos na po ako ngayon na maganda na po ang buhay at sa ngayon nagtatrabaho na po ako bilang staff dito sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan at tumutulong na rin po ako sa mga kagaya ko dati na nalulong sa masamang bisyo para mabago. Sa mga gumagamit po ng pinagbabawal na gamot dyan, tigilan nyo na po. Wala pong magandang idudulot sa buhay nyo yan. Puro problema. Ito lang po ang inyong tandaan. Sa bisyo, wala kang panalo. Handa na ang gitara, sandata ng lakbay, saan man mapadpad ng musikang taglay. Unahin ang sarili, maging mapagbigay ng walang kapalit. Halina't sumabay, sama tayo sa lakbay musika. Sama tayo, sumayaw at kumanta. Paulit-ulit ang problema, huwag kang madadala, di mo na mapipigilan kahit ang pagtanda. Kung ikaw ay nagmahal, dapat handa kang mabigo. Kung sino pa ang pangit, siya pang mapaglaro. Sama tayo sa lakbay musika. Pagtulungan, magkaisa tayo sa pamamagitan ng kanta. Hey! Sumayaw ang pinaasa, sumigaw ang iniwan. Lahat tayo nadadapa, lahat tayo'y nasasaktan. Bumangon ka't magsimula, pagsubok ay di hadlang. Patuloy ang takbo ng buhay, pinagdaan ay huwag balikan. Sama tayo sa lakbay musika. Kulitan at kantahan tayo hanggang umaga. God, it's Friday! Grabe, we are serenaded by an original composition written by a very talented local artist we have here in Baguio City. Wow. And that composition is titled Lakbay Musika. None other than Mr. Brixotan. Good morning! Morning, sir. Ayun! Grabe, no? Ang grabe yung taas ng balahibo ko hanggang paa. Charis! And syempre, good morning, Sir Brick. So, kamusta naman tayo? Ito, medyo tumutubo na ang buhok. Mukhang tumami na nga, Sir Bricks. Ayan, over the course of pandemic ba yan? Kitang-kita namin, di ba? Sir Ayun. Bricks, simulan natin. Paano ka nga ba nagsimulang mahilig sa musika? Ayun, bata pa ako, syempre, nakikita ko sa mga magulang ko, mahilig silang kumanta. Syempre, Bisaya ako, mahilig sila sa harana. Ay, oo. Uso pa rin ang harana sa amin, kumbaga. Gusto ko yun, ha? Tapos, nawala yon hanggang sa napadpad ako ng Baguio. Doon na ako nag-start sa edad na
30. Life starts at 30 30. ba yan? Sir Bricks, the tagline, no, the original tagline. Parang gusto ko din yun. Pero ano na ako doon, sobra na ako doon, Sir Bricks. Yan, Sir Bricks, ito naman, sa music type ng music na sinimulan mo, sabi mo nga, nasimula kang marinig niya nung bata ka, anong type ng music yung una mong sinimulan? Ano siya, ballad, parang gano'n. Di ko alam na country pala yon, di ko alam na folk pala, o di kaya jazz, mga ganun, blues. Basta ako, tunog, musika, ay iisa lang dati sa akin. Parang gano'n. Ganon. Sir, tanong ko naman po, ngayon, no, ngayong panahon natin, yung mga kanta kasi is medyo kakaiba-iba yung genre. Bakit, Oo. sir, nagpapatuloy ka pa rin doon sa kind of music na yung, hindi ko naman sasabihing uso before, kasi okay din naman siya until now. Pero yung genre na ganyan, maka-Pilipino talaga pakinggan. Dahil nandoon ang totoong lyrics niya. Oh. Kumbaga, yun ang poste. Ngayon, kung hindi mo aalagaan ang poste, paano na lang ang ganda ng mga sanga? Di ba? Di ba? Wow, So yung oo. sanga na yun ang mga bagong musika. Though, sir, mahirap ba makipagsabayan ngayon? Parang Oo. may, Oo, yung oo. iba Daming parang, kwan, ayoko yan, OPM. hindi ko alam yan, yung gano'n. Mahirap kasi makipagsabayan kung ang musika ay iisipin mo na kompetisyon. Oo. Yes, ang musika kasi nasa puso yan. Ngayon, wag mo laging isipin na gusto ka nila. Dahil pagdating ng araw, hahanapin ka dahil kakaiba ka. Ayun. di ba? No, sir. Parang ganda lang yan, di ba? Ang ganda po. Gusto ko talaga yung built-in na mic Yeah. natin. Yung sabi ko sa'yo, sound check. Wireless. Ganun. Sir, matanong ko lang po, kailan nyo po sinulat yung Lakbay Musika? And the title itself, saan na po ba kayo dinala ng musika? Wow. Nasulat ko siya noong 2012. Tapos sa awa ni boss sa taas, oo, naikot ko na rin ang buong Pilipinas. Kumbaga, nangaharana, pinagtsatsagaan, oo, ganon. Ganon. Ayan, Sir Briggs, ito naman, from that kasi sa paglalakbay na yan, nakita mo that there are social issues na kailangan nating i-address. And ang una mong ginawa is, gumawa ka ng mga concert for a cause, mga musika para sa mga beneficiary. Then, paano mo sinimulan yun? Bakit mo nga ba sinimulan yun? Maraming mga nauna sa akin. Ako naman, kinarel ko siya. Kasi nung nasa edad 30 na ako, itong musika ay hiningi ko sa kanya na sana bigyan mo ako ng hanap buhay na galing sa'yo na hindi ko pinag-aralan. Wala pang isang taon, yun, may isang sikat dito na bar na Lifondo. Doon ako kumakain, hindi naman ako umiinom. Oo. 3 kanta lang alam ko hanggang sa pinag-guest nila ako. Ayun. Doon nagsimula. Yun nga. And from that start, no, Sir Briggs, nag-open siya ng marami pa na matulungan at ma-reach out ng music. Sir Briggs, itong upcoming event natin, pag-usapan naman natin to. Ayun. Isa nga yan, sa... Naisip ko kasi, hindi na natin mapigilan ang pagbabago ng panahon. Kung dati ang mga aso, kailangan mo mag-alaga para magbantay sa bahay nyo. Ngayon, ang aso, hindi ka na makaalis ng bahay dahil babantayan mo sila. So, unti-unti nang natututunan ng tao na mahalaga sila sa buhay natin. Kumbaga, hindi lang sila basta na kung nandyan sila, sa paligid. Ganon. Sir, with that naman po, kailan po ba ito gaganapin, sir? Saan? Ang totoo niyan, dapat Sunday to. Oo. Ang problema ay walang kuryente sa lugar namin doon sa La Union. Buti nabasa ko yung post nila. Kaya nakiusap ako na pwede bukas na lang, alas 4 ng hapon. Kaya sa mga may mga magagandang loob dyan at medyo nagsusobra ng konti ang inyong mga pera, pwede nyo po i-check yung Gcash nung organizer. Ayan. Ayun, makikita nyo sa... ganon. At diretso naman sa kanila yun. Sa akin. Sir, saan po mapapakinggan tong concert natin or saan po ba pupunta yung ating mga kabalitaktakan na gustong manood? Sa sa Lakbay Musika page din. Doon siya.
Oo. Sir, with that po, gusto ko lang tanungin, ano ang musika? Ang musika sa akin ay buhay. Subukan mong maglakad nang wala ka narinig na tunog. Pagaspas ng dahon, hapak mo sa kalsada, yun ay musika para sa akin. Lahat ng bagay, ultimo kung nagagalit yung girlfriend mo, o Ay. boyfriend mo, musika din yun. Oo. Lalo na kung nagagalit yung kapitbahay mo. Kasi malakas yung Hindi. musika. Dinadaan ko lang sa tao, pero yun ang musika para sa akin. Musika ay buhay. Oo, there is music everywhere. Sir Bricks, imbitahin ulit natin ang ating manonood na tignan o panoorin ang inyong concert for tomorrow. Yes, mga kalakbay musika, bukas alas 4 ng hapon, mapapanood nyo ako na maghaharana sa inyo. Pagtiyagaan nyo na. At kung mayroon man kayong, yun nga, sapat o kahit magkano para lang matupad yung kahilingan ng ating kaibigan para maipagamot yung kanyang mga aso na ampon. Ilan, sir, yung mga dogs na yun? Dalawa, pero naisip ko na ituloy-tuloy itong project na to. Dahil tayong mga Pilipino, mapagmahal tayo kahit sa anumang bagay. Oo, Yeah. kahit man sa alaga nating mga fur babies natin dyan. Kaya mga morning balitaktakan, if you have enough time at merong kaunting sobra dyan sa ating bulsa, let's go ahead and support the concert for a cause. And certainly, scan those digiboxes. Either you're using a free TV or smart digital TV, mahahanap nyo kami sa Highland TV channel. And again, just a friendly reminder, the channel number varies on your location. And live na live din po kami sa aming Facebook channel, that is Regional News Group, RNG Luzon, and also our YouTube channel, RNG Luzon po pa rin. We have our Instagram and Twitter account, still nag-iisa, RNG Luzon. And syempre mamaya aabangan natin ang pinaka-aabangan na, pagbubukas ng botanical garden. Yan. Kasi alam ko, everybody is now open for traveling, and why not come visit Baguio City for that one more reason. Yan, open na kasi ang ating tourism dito sa Baguio City. Ano? So baka pwede nyo nang masilip. Pero by March 6, magbubukas na Oo. siya. Tama, kaya naman, para mas lalo tayong gumigil at magising-gising, gigisingin tayo ulit ng isang musika galing sa nag-iisang Sir Bricks. Pakinggan nyo ito. Ganon. Nabigla ako doon. Okay, dahil nakikipagkulitan ako sa inyo ngayong umaga. Oo. Meron ako isang awitin na dahil sa kakapanood ko sa Facebook Oh. na problema siya sa kanyang kagopuhan. Sa sobra kong kairita, ginawa ko tong kantang title nito ay Feelingero. Ay, wow. Ayan. Tingin ko palang ulam na sa'yo, ha? Kindat ko naman tulo laway mo, ha? Paano ba kaya pag kumanta na ko? Kahit sintunado, laglag panty mo, ha? Feelingero, feelingero daw ako. Di yan totoo, inggit lang kayo. Whoa, oh, feelingero, feelingero daw ako. Mahirap talaga ang buhay gwapo. Yun lang. Kaya magandang umaga sa mga feelingero dyan. Talaga namin, Sir Bricks, ang iyong pantig ng musika. Maraming salamat. Thank you very much. Rock and reggae. Maraming salamat ulit sa mga nag-invite sa akin sa event na to. Kaya Ses at saka kaya Mike Sotero. Wow! Congratulations again, Sir Bricks. And alam ko yung mga naghahanap ba dyan ng unique recipe katulad ng musika ni Sir Bricks, bibigyan namin kayo ng isa pang recipe na you can try during this weekend. Kaya sa mga hindi marunong magluto dyan,
Let's all watch how we can make a pork schnitzel. Okay, good morning guys. I'm FTCS, ang corporate chef ng Dakam. Today, magprepresent ako sa inyo ng napaka-pasok sa budget na pagkain. Ang lulutuin natin today ay pork schnitzel. Guys, ang ating pork schnitzel ay aking tenderizer na kanina. At the same time, sinison ko na rin ito ng salt and pepper. Ilagyan ko na rin siya ng cheese sa loob para pag ni-slice natin mamaya yung ating pork schnitzel, nag-oozy ang ating cheese. I-ready na natin ang ating pork. I-dredge natin siya sa ating flour. Dito meron tayong egg wash. I-make sure lang na coated ang ating pork. Para mamaya, pag i-dredge natin siya sa ating breadcrumbs, makakoat siya ng mabuti. Didikit siya ng mabuti sa ating pork. Okay na ang ating pork. Set aside lang natin ito habang naantay natin ang minute ng ating fryer. Hintayin lang natin siyang mag-golden brown. This time gagawa tayo ng ating side dish at ito ay yung pinaka-familiar na coleslaw. Ang coleslaw natin ay meron tong red cabbage, green cabbage, at the same time meron din tong julienne na cabbage. Tayo din ang ating coleslaw dressing. Halo lang natin dun sa ating vegetable. And then hahaluin din natin ito ng mabuti. Ayan guys. Okay na ang ating side dish later. First, nilalagay natin ang ating butter. Lalagay natin ang ating powder. Lulutuin natin siya sa ating butter muna. Iapapa-absorb lang muna natin dun sa dry ingredients yung ating butter. Lalagay natin ang ating gatas. I-rest lang natin saglit ang ating schnitzel before natin siya i-cut. Season natin siya with salt. And then, pag di pa natin na-reach yung texture na kailangan natin, pwede natin siyang dagdagan ng water. Okay na ang ating mashed potato. Okay na rin ang ating pork schnitzel. Na-reach na rin yung temperature na hinahanap natin. Magpre-prepare na tayo for plating. Luto at nag-uuzi ang ating keso. Slicein natin ang ating schnitzel. Okay guys, tapos na ang ating pork schnitzel na pasok sa ating butter. Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari ito makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Community ng batang 90s, larang natin ang itrahay. Ang batang 90s guilty, di ka magsisisi, promise. Community ng batang 90s. Baguio Country Club,
The first and only 5-star mountain resort in the Philippines is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dali mo lang out sa Pau! At nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Makakasama niyo po ngayong umaga Charles Limon. At ngayong umaga po ay atin pong pag-usapan naman ang edukasyon. Gaano po ba kaimportante ang pagiging edukadong mga botante ngayong darating pong halalan, at yun na din po yung essence po ng edukasyon dito po sa Pilipinas. Kumusta na po ba? At pag-uusapan natin yan dito po sa Tirada sa Umaga. Oras po natin alas 6:57 na. Gising-gising, bangon-bangon na ngayong umaga. Makakasama po natin ang isa sa mga education advocate dito po sa Pilipinas mula po sa University of Santo Tomas. Makakasama po natin si Professor Henry Tenedero mula po sa UST. Hello sir, magandang umaga po. Good morning everyone. Magandang umaga po sa mga tiga Baguio at ako'y galak na galak at kayo ay aking makapiling ngayong sandaling ito. Good morning. Magtaktakan tayo. Yan, magandang umaga po sir. Certainly, magandang ating umaga. Sir, una po nating pag-usapan ito pong advocacy natin na Education Nation dito po sa Pilipinas, kung saan we are pinapaalala natin yung importance pa rin po ng pagiging edukado po dito sa Pilipinas. Can you tell us about this, sir? Ang halalan. Sabi nga natin sa English, we deserve the leaders that we elect. So how can we elect the best leaders kung kulang ang aspeto ng edukasyon? Kailangan natin maging isang education nation. Kailangan natin ng mga education leaders upang sa ganun umunlad ang ating bayan. Eleksyon is very critical, very strategic sa larangan niyan. Ayan, okay po sir. Ayan po, no? So ginagawa na natin to sir. Pero sir, kumusta po ba? Ano po yung ginagawa natin? Nagsasagawa po ba tayo ng trainings or nagsasagawa po ba tayo ng mga seminar ukol po dito sa advocacy natin? Can you tell us about more sir dito po? Yeah, right. Before the pandemic, marami kaming mga face-to-face, mga seminars. Talaga pumupunta kami sa mga iba't ibang lugar, hindi lang dito sa ating bayan, kundi na rin sa ating mga networks sa International Learning Styles Network. No? So, itong pandemic, naglipa na itong mga online webinars at mga mini gatherings. Yung advocacy ay nakaangkla sa paniniwala na bawat tao ay may taglay na henyo. Na ang nakatalinuhan ay hindi lamang dun para sa magaling sa magsalita ng Ingles o magaling sa matematika.
Nakita natin sa pandemyang ito, ang mga lumutang na mga tao ay yung mga simpleng, ordinaryong Pilipino, mga frontliners. Mhm. Sila ay nagpahiwatig ng compassion, kindness, giving, at kung ano-ano pa. Karamihan dyan ay hindi nakapagtapos ng pag-aaral, nakatuntong sa eskwelahan, pero busilak ang kanilang mga puso. Kaya lalo ngayon sinasabi ko, Charles, na napakahalagang pangalagaan ang mga aral, yung mga leksyon ng ating pandemya. I always believe that every child has a genius potential in more ways than one. But what kind of education without character building? So napakahalaga niyan. It may sound positive, it may sound motherhood statement, pero kung hihimayin mo, bawat one at wana sa ating lipunan ay may taglay na henyo. Kailangan lamang natin unang-una baguhin ang pananaw para maniwala tayo na eloquence in English will not mean anything unless there is eloquence in character. Oh. So diyan nakaangkla. Tatlo yung filosofiya ng aming advokasya. Sa eskwelahan, unang-una, alamin ang learning styles, kung paano natututo ang mga bata. Naniniwala ako na walang subject na boring. Tama. Ang boring ay yung teacher, sapagkat walang match ang kanyang teaching style at ang kanyang learning style ng mga bata. Pangalawang filosofiya namin, yung multiple intelligence. That intelligence is a many splendor thing. Samot-sari ang katalinuhan. Meron magaling sa math, may magaling sa sports, may magaling sa arts, may tahimik, pero malalim mag-isip, etc. At yung pangatlo, yung kahalagahan ng emotionality in learning. Learning should have this kind of passion. Passion that will drive the human force to action. Inspired action that will create a community of geniuses. So yung katagang genius ay hindi na exclusive para dun lamang sa magaling, sa pananalita or pagsusulat, etc. Lahat tayo may taglay na henyo. Kahit hindi ka eloquent sa English, ang mas mahalaga ay eloquent ka sa iyong pananaw, accepting ka, forgiving ka, compassionate ka, kind ka. Ito yung mga sterling qualities na lumutang na nakita natin itong panahon ng pandemya, Charles. Okay, sir. Ang ganda po ng sinabi niyo, walang boring na subject, boring lang ang teacher. Ayun po. Pero sir, being in the education, dito po sa profession niyo sa edukasyon, what can we learn, sir, from this pandemic? Ano po siguro yung pwede nating gawin or differences dito po sa education sector natin, sir? Okay, during the pandemic, nag-develop ako ng isang program called Life Skills for Life Success. Essentially, it is anchored on the belief that nurturing the compassionate heart, hindi lang ang thinking mind. It's developing essential skills, hindi lamang academic skills. Sa aking pananaw, nakita natin na nawala man ang face-to-face learning, pero umusbong ang tinatawag na heart-to-heart home learning. Mas nakita natin ang kahalagahan na hindi mo pala kailangan ng face-to-face para maibigay ang mensahe ng iyong pinag-aaralan. So ang nagbago lamang ang platform, gaya natin dalawa. Hindi tayo face-to-face, pero yung passion, dama natin. No? Dama natin ang kahalagahan ng edukasyon. So mag-iba man ang platform, pero hindi mag-iiba ang iyong laman para sa ganun hikayatin ng mga mag-aaral na ang real educated person ay hindi produkto ng grado. Grades are only numbers. The school you go to is only a name. But what will truly make you a delightful, an inspired, an awesome human person is your pagkatao o yung karakter. So, life skills for life success, ngayon, papasukan natin ngayon ang mga subject area. So, meron tayo mga meron tayong tinatawag na iba't ibang klase, no? Yung purposeful communication. Okay? Yung gainful productivity.
Ayun yung mga dapat na bigyan natin ng hugis. Non-real learning. You can be educated in the best schools in the world, but still not come out as a learned person. Malaki ang diferensya nun. Educated ka nga, ang dami mo mga degrees. Ang tanong, may puso ka ba para sa mga mahihirap? Accepting ka ba sa pagkakaiba ng mga tao? In other words, life skills is also saying, pag magmahal ka, maging sino ka man. Diba? Quite poetic, pero yun dapat eh. Hindi porket ikaw ay nasa ordinaryong tao o janitor o basurero, ay wala ka ng karapatan na lumigaya sa buhay na ito. At yan ay mabibigyan tunay, mabibigyan hugis sa larangan ng edukasyon. Yung economic development, madali yan. Kapag educated ng mga tao, then build entrepreneurs. Ayan, very inspiring sir yung mga sinasabi niyo po. Sir, ito na po second to the last question ko na siguro sir. Ngayon pong darating na halalan, kwan po, no, maraming mga kandidato ang tumatakbo at iba't iba pa yung mga nagpapakilala. Ano po sa tingin niyo siguro from the standpoint ng education sector, what leader should we strive for? Or ano po yung dapat nating hanapin sa mga iboboto natin ngayong 2022 elections, sir? Ay napakahalaga because you can talk about economic development, you can talk about security and other aspects, foreign policy, pero sa akin, start with the basic foundation. Develop the human capabilities of the Filipino people through education. Magkaroon ng mindset na ikaw ay isang education president, na gusto mo magkaroon ng isang education nation, na ang mga leaders natin bibigyan ng priority ang education, not only in terms of salary, but in terms of capacitating the human element. Ang katalinuhan ay natutulog lamang. Sabi nga nila, tip of the iceberg. The genius is just lying dormant in our midst. So this is a good chance for the coming leaders to embrace and champion education as a many splendor thing. Education should be in the center, leading and learning at the center of any form of development. Because at the end of the day, we can have beautiful infrastructures. But if we still have a big gap, a poverty rate of so much, then we have failed. The mission is to make every person, every Filipino enjoy the beauty of economic development. Probably, sinasabi natin na gross domestic product, gawin natin gross national happiness ang ating batayan. Na hindi lamang puro mga metrics, kundi yung character metrics ng ating mga taon na gustong makapag-aral. Subalit, because of the financial difficulty, hindi nila makamtan. So yan ang dapat na bigyan ng halaga. And I tell you, all else will follow. All else will follow because as I would always say, you can be educated, you can have so many titles after your name, but the real question is, what if the last title in your life will come? MA, PhD, etc., etc. Paano kapag dumating yung huling titulo mo na RIP? Handa ka ba? May legacy ka ba? May pamana ka ba na iyong bibigay? And all of these are within the ambit of what we call leadership. Yeah. Ayun, maganda sir yung naging mensahe nyo. Sir, message na lang po sa ating mga educators, sa ating mga kababayan, at sa mga kabalitaktakan natin na nanonood ngayon, sir. Between hope and despair, education is the great equalizer. Let this election be an avenue for us Filipino people to break down the walls of ignorance, myth, and complacency. Instead, let's build bridges
bridges of new hopes and dreams coming to life, bridges of new knowledge, new methodologies, and above all, new ways of thinking, doing, and being. Mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ka Charles, mabuhay ang iyong balitaktakan na hindi lamang kataga ang na magmamatawi, kung hindi katagang may kahubuluhan at may kahulugan. Yan, napaka makahulugan naman po ang inyong mensahe, sir. Sir, maraming salamat po sa pagpapaunlak sa amin ngayong umaga and stay safe po. Yan po ang mga words of wisdom ni ni Professor Henry Tenedero mula po sa University of Santo Tomas. Mamaya po, abangan nyo kung ano ang sorpresang ibibida ni Ma'am Shisheki. Abangan yan sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Balitaktakan Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Balitaktakan Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. Wala daw pong headphones yung guest ko. PDA. Proteksyon. Depensa. Alay sa kalusugan. PDA or Balitaktan Herbal Good Capsule is morning, available in Engineer all leading Aloysius drugstores Alec Mapalo. nationwide. Another quality product of Aldridge Corporation. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Masarap mangarap para sa iyong pamilya. Si Junior, magiging doktor. Si May, magiging engineer. At si Paolo, magiging sikat na chef. Di ba magandang makita mo silang lumaki? Ang kinabukasan nila, nagsisimula sa araw-araw mong pag-iingat. Magsuot ng helmet. Bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalala lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, panatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Press bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna at tanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan.
Magulo, walang direksyon, at nasa isang madilim na sitwasyon po ako palagi. Ako po si Winifred Ambas Jr. At dati po akong gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa Department of Health at sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan dahil po sa pag-rehabilitate sa akin, ngayon po ay hindi ko na hinahanap ang pinagbabawal na gamot. Malaki po na tulong ng Rehabilitation Center sa akin dahil po ngayon, maayos na maayos po yung buhay ko. Maganda na po at lubos ko na po talaga nakalimutan ng pagdudroga. Maayos na po ako ngayon na maganda na po ang buhay at sa ngayon nagtatrabaho na po ako bilang staff dito sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan at tumutulong na rin po ako sa mga kagaya ko dati na nalulong sa masamang bisyo para magbago. Yung sa mga gumagamit po ng pinagbabawal na gamot dyan, tigilan nyo na po. Wala pong magandang idudulot sa buhay nyo yan. Puro problema. Ito lang po ang inyong tandaan, sa bisyo, wala kang panalo. Ayan, kung nauuso po ngayon ang mga customized na cars o kahit ano pang customize, isa naman po sa mga pinakauso lalo na ngayong pandemya ay itong mga customized mechanical keyboard. Ito po yung uso para sa ating mga gamers at ngayon kahit hindi ka gamer, nauuso na ring bilhin itong mga customized keyboard, mechanical keyboard na talaga nga namang maganda pindutin at maganda pa sa paningin. Kaya panoorin natin ito. Iba't ibang kulay, iba't ibang estilo, at iba't ibang tunog. Hindi dapat stressful ang pag-type, dapat feel good lang. Ito ang sabi ng mga taong nahumaling ngayon sa mechanical keyboard. Ang mechanical keyboard ay kadalasang ginagamit ng mga kabataan ngayon. Ito ay isang uri ng keyboard na pwedeng palitan ang disenyo, ilaw, at pati na rin ang tunog. Kwento ni Jai na mechanical keyboard user, mas naging productive umano siya sa kanyang trabaho kapag mechanical keyboard ang gamit. The feeling of typing on a mechanical keyboard is so much better compared to your normal keyboard because there's a muscle to mind feedback. You feel like you're more productive, you feel like you're doing better on the mechanical keyboard. Although it's okay to say that, you know, here or whatever you have doesn't dictate how well you are or how productive you are. But it's that feeling when you're typing, that feeling when you're using your keyboard and you're comfortable with it, you're happy with how it sounds, how it feels on your fingertips. It's a different sensation. Let's say you typing on a typewriter. You don't realize how intuitive it is on your hands until you're actually typing on it. Si Allen naman na mechanical keyboard user din. Nararamdaman daw niya na bumibilis siya sa pag-type kapag ito ang ginagamit. Kaibahan umano ng mechanical keyboard sa ordinaryo o membrane keyboard ay ang build nito. So, ang difference kasi ng membrane sa mechanical keyboard is yung mechanical keyboard underneath, meron siyang tinatawag na key switches. Meron siyang mechanical key switches. Ito kasi membrane na to. Pag in-open nyo ng membrane, makikita niyo dyan is rubber dome lang. Wala siyang taga-salon. So if anything madadamage dun sa rubber niya, it might affect all other keys na. So dire-diretso siyang masisira when it comes to the membrane keyboard. Unlike a mechanical keyboard, if there's something off just by one switch or a few, you can easily replace it with no problems. Nang magkapandemya, mas lalo tumaas ang bilang ng mga gumagamit ng mechanical keyboard dahil halos lahat ng gawain ay online. I think it has to do with the pandemic, honestly. When the pandemic started, PC building or computer building, as well as people purchasing their own computers, laptops, have become more popular. And the longer we stayed home, the more people got into
well, technically it is a hobby, but I think it's because of how it popularized. Like, if you have a nice PC or a nice computer, why not get a nice keyboard that lights up? Why not get a keyboard that will last you a bit longer? Ayon sa mga enthusiast, kung nais bumili ng mechanical keyboard, mainam na alamin muna ang iba't ibang klase nito. Siguro muna kung marirecommend sa kanila is hanapin muna nila yung gusto nilang switch. Kung mag-start sila sa mechanical keyboard. Sa mechanical keyboard kasi mahirap mag-start kung hindi mo alam yung gusto switch. I think my message to them would be just try, because you never know until you try, and that, you know, it doesn't mean that some people online who have millions of pesos, who have the most expensive keyboards, means that you won't be able to reach that. The hobby is about being creative. The hobby is about making the best keyboard on your budget for yourself. It's not about impressing other people. At kung hobby po nila, no, ang mag-customize ng kanilang keyboard, mga mechanical keyboards, ako naman, hobby ko ang kumain. At kailan lang meron akong na-discover na isang Italian pastry para malaman ninyo at ma-share ko naman kung ano nga ba itong Italian pastry na ito. Panoorin ulit natin ito. Dating engineer, ngayon isa ng ganap na baker at businessman. Iyan si Ram. Kwento ni Ram, na-inspire siya na subukan ang pagbe-bake dahil sa isang baking show. Ang kanyang patok na pastry, cannoli. Ang cannoli ay isang tube-shaped pastry na may palamang cream at ricotta na nagmula sa Italy. Crunchiness of the pastry shell with a smooth and creamy ricotta cheese plus the different toppings such as chocolate, fresh cookies, and nuts. Sa isang araw, umaabot sa 200 piraso ng cannoli ang kanilang dinibake. Maaaring pumili sa 12 toppings. Pwedeng by 3, by 6, or by 12 pieces ang order. Ang dami nag-i-inspire sa iba't ibang lugar like Manila, dito sa Baguio, and Pampanga. So, naisip din namin i-branch out kasi ang dami umorder. Kahit malayo sila, umorder pa rin sa amin. Sa ngayon, online pa lang ang kanilang business. Pero, inaasahan na sa mga susunod na buwan ay magkakaroon na ng physical store. So, life-changing rin yung business. Kasi nagbabago yung mindset mo. Tapos, malalaman mo kung mawawiin mo kung ano yung risk and reward sa isang product. Sa mga nais magsimula ng business, tayo ni Ram, there's this thing called perseverance. Dapat hindi agad yung susuko agad kasi yun, yung business nag-start siya, hindi naman siya agad-agad nag-boom yun, may konting perseverance tapos the proper mindset din sa business, and there's this thing called calculated risk din. Hindi lang basta-basta nag-open ng business. You have to weigh in the pros and cons of it. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o mas
supplement, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa BAW! Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangambas at pantitika. Kasama ng mask, hugas at iwas. Mas protektado tayo pag may res bakuna. Patunayang ligtas at mabisa ang res bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Sa funds with benefits mo, di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, it will never return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig na. Bakunado na kami, wala na kami pangamba makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalala lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, palatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Res bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal ng pamahalaan. Res bakuna. Tara, mag-res bakuna para bawas pangamba. Dahil sa res bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Sa res bakuna, magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Nakukulangan ka ba sa funds with benefits mo? Di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your
to have this morning a very passionate and very fiery person that has shown so much in the tourism industry already. Sir, we have this morning Engineer Aloysius Alec Mapalo. Good morning, Sir Alec. Hi, good morning, Shek. Good morning, Sir Alec. Maraming salamat for sharing us your time. Sir Alec, when the pandemic started, we became afloat because we were the pioneer of bubble tourism. And thanks to your effort, now, Sir Alec, can you give us a quick situation of the tourism industry here in Baguio City? Yeah, right now, well, because we are uh, under alert level 1, no, many of our restrictions are already eased up, no? So it will become easier now for our travelers to go to Baguio. But definitely, there will still be a few requirements. And because of that, we'll expect perhaps more travelers this time. But throughout the pandemic, since you mentioned about our reopening since 2 years ago September of 2020, we've been adapting to the situation of the city in terms of cases and healthcare capacity. So that means we sometimes have a stricter regulations. Sometimes we can relax those regulations. So we can say that our arrivals are actually fluctuating. No, but from the records, we've seen that we've peaked actually last December. Right. Especially after the Delta variant surge, nag-peak naman ng December. And then nag-Omicron kasi ng January. That is why we have to be stricter again. But now that we're seeing lower cases, we've seen last weekend actually when we had a long weekend that our arrivals went so high. No, actually it's our record high last weekend. Yes, yun nga, Sir Alec, because of the long weekend also, we've seen people and tourists coming out. Sir Alec, in this effort on refurbishing the tourism attractions here in Baguio City, what is the long-term impact of such change in these attractions? Yeah, the pandemic gave us a chance now to somehow refurbish many of our attractions, and actually somehow this pandemic also gave a breathing space now for our nature to heal, so to speak. And we've seen that in many of our parks. And Yes, yes. now the overall look of our parks is being refurbished. So first that we can be able to show, but well, it's not completely done yet, but majority of it is already finished, and we are ready to open it this Sunday. Is the Botanical Garden. Yes. And it will be totally a different and a new botanical garden as compared to before. But that's not the only park now that we are going to rehabilitate. We are finalizing now our master development plan for Wright Park. No, Yes, that yes. comprises the whole area from the horseback riding area below up to the pool of pines where there is the gazebo in front of the mansion house, or yeah, the mansion house. And not only that, but that's the next one, no? And then but after that will be the Mines View Park. Wow. So we will also rehabilitate that. So what we would like to show here is that or to do here is you know, Alright, yun nga. And to our morning Balitaktakan who's watching this, Baguio City has always known for its rest and recuperation for all the Americans when it was established. And the thing is that for this to happen, we have to make sure that we take care of these attractions. One of which, yun nga nasabi ni Sir Alec, and I am very humbled to have seen the changes of Botanical Garden from Imelda Marcos to just actually a zoological park before when it started out. And just a trivia to everyone that's watching, alam nyo ba that some of the animals in Manila Zoo came here
from Botanical Garden. Balikan natin si Sir Alec. Sir Alec, with the opening of Botanical Garden, what are we expecting? And syempre, it's a challenge to refurbish or rehabilitate this very known park. Yeah, hello. I hope I'm being heard now. Yeah, Yes, sir. I think I lost connection. It's okay, sir. Yeah, the challenge there is because of we really want to live up to its name as a Yes. botanical garden. So we would like to have more gardens and a lot of foliage. And then what we were lacking before actually are nursery or greenhouses where we can nurture and start the start of the seedlings now for the plants. And we have experts from the parks management to do that now. The maintenance is really a big challenge, and it's a Opo. very wide park where we would like to have pockets of gardens here and there, and therefore, even the flowering plants Yes. will not mean that it will have flowers the whole year round. So we are thinking of actually having a maintenance period, for say a month. It will be closed for maintenance and perhaps change the some plants there for a different look. So that is something that we are looking at, in botanical gardens, so that at least there is always something to see whole year round. Mm-mm. Yun nga, Sir Alec, because it's the challenge because not all the flowers here in Baguio City are year-round as a flowering plant. And I was, masaya kami when we had an ocular inspection there. Nakasama ko mga tour guides in this opening. Sir Alec, aside from this, what would this botanical garden change as a perception, lalo na sa mga locals of Baguio City and the tourists alike? Well, for one, now that we have this campaign for a new destination brand, no, which is hashtag Breathe Baguio. And one aspect of that branding is actually nature. And we would like our visitors and residents to see that we here in Baguio City, we take care of our nature. We take care of our environment. So it goes beyond what we see in the botanical garden, on the whole city per se. We would like to move forward to a more caring environment, or a more caring city. Aside from that, we would like also our visitors and the residents alike to be more responsible, once they see this nice and environment, a good nature to see. We can be able to promote more responsible tourism. Yes. And this is one way of having for us to be more sustainable and resilient in the forthcoming a better normal for Baguio City. Exactly, Sir Alec. Those are the right words that I have in mind as well. Sir Alec, lastly, please invite everyone to visit on March 6 for the grand opening of Botanical Garden. And ano nga bang mga kailangan nating dalhin? Any requirements for our visitors? Sir Alec, meron ba tayong requirements on the opening on March 6th of Botanical Garden? And imbitahin mo naman ating manonood to come visit. All right, babalikan natin yan. And the thing is that, mga kabalitaktakan, Botanical Garden has significantly changed over time. Specifically sa pangalan pa lang, last 2008, it has been renamed to Centennial Garden, celebrating its 100 years of giving us so much space for us to breathe and an infusion of culture. On March 6th, they will open the garden for everyone. There is a minimum entrance fee for those that will visit for around 5 to 10 pesos and very affordable for everyone. Kaya morning balitaktakan. Let's go back to Sir Alex. Sir Alex, invite naman natin ang ating manonood. At meron nga bang requirements in visiting Botanical Garden?
Sa botanical garden, as long as, of course, speaking about on our tourists, no, and visitors, as long as you are able to comply with our entry requirements, no, your registration and your vaccination and or test, no, as an alternative, then you can come in to any of our public parks, and there will be minimal fees, as you have mentioned. And what we're planning to do is to organize the visit inside with a guided tour. Yes. So that the place can be more appreciated with somebody guiding them through. Especially there will be a lot of new spaces there. So that is what we expect. So we invite you starting in the afternoon of March 6th. We'll just have a simple ceremony in the morning, and this is an added feature for the opening of our Panagbenga this year, special edition of Panagbenga. Thank you. Yes, maraming salamat, Sir Alec. The vibrance of this botanical garden is one way for us to highlight in this opening. And sabi ko nga, it's a fusion of diversification over time. And ako, I am honestly thrilled to go and visit this kasi kung alam nyo lang ang mga bagong andoon at atraksyon sa loob ng botanical garden, for sure, it's a one-stop destination for everyone. So, morning Balitaktakan, magbabalik kami. At syempre, mag-iingay na naman kami. Yan lang sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. O ASMR, chismisan at musika, ilan lamang sa mga kinahihiligan nating pakinggan. Ngayong araw, ipinagdiriwang ang International Ear Care o mas kilala bilang World Hearing Day na may temang Hear for Life, Listen with Care. Sa paggunita ng selebrasyon, pangangalaga ng ating mga tenga, ibabahagi ng eksperto. Isa sa pangkaraniwang ear problem ay ang otitis media. Common cause naman ng problem na ito is yung tinatawag natin upper respiratory tract infection. So when we speak of upper respiratory tract infection, minsan the patients have tinatawag natin sipon, no? Nagkakaroon sila ng sipon. And then yun ang pinaka-problem because again, the ears is connected now to the mouth and the nose. Isa sa mga sintomas ng otitis media ay ang pagkakaroon ng sipon, pagtutubig sa loob ng tenga na kapag hindi naagapan ay posibleng magkaroon ng mabahong amoy. Madalas tamaan nito ay ang mga bata dahil kumpara sa mga nakatatanda, mas maikli ang eustachian tube ng kanilang mga tenga.
Another problem, of course, that we see a lot in the clinic is impacted cerumen. Yung tutuli is, or yung earwax, due to chronic cotton bud use, napupush yung wax dun sa loob. Kaya ang paggamit ng earpick, imbes na cotton buds kapag naglilinis ng tenga, rekomendado. Another problem, of course, that we see a lot in the clinic is impacted cerumen. Yung tutuli is, or yung earwax, due to chronic cotton bud use, napupush yung wax dun sa loob. Kaya naman, take care of your ear para ang iyong pandinig ay clear. At dahil nga International Ear Care po noong March 3, no, kailangan talaga alagaan po natin ang ating mga tenga. At sabi nga sa ating napanood, huwag po tayong gumamit ng cotton buds dahil naitutulak nga naman po paloob ang mga dumi sa ating tenga na pwedeng maipon doon at mahirapan po tayong makarinig. Oo. Tapos meron pa ngayon yung sa mga spa, they offer ear cupping. Diba? Yung mga Yung tagtatanggal. kandila. Kandila. Yan. Tama ba? Ear cupping ba? Oo. Ear candling. Parang Basta may gano'n. kandila. Basta yun. Para daw ma-suck out niya daw yung dumi sa ating mga tenga. At pero hindi dumi ang kokolektahin dyan. Pero talagang yung mga hindi naabot. Yun. Yan. Kasi ang possibility niyan, it is also beneficial sa kwan. Kasi yung earwax, it helps na hindi mag-dry yung skin doon sa loob ng ear natin. And kapag may papasok na mga insekto, they will get trapped doon sa earwax. Kaya it's an added protection sa ating ear. Yan. Yun pala yun. And also just a public service announcement to everyone that is watching. Effective March 1st po, mga morning Balitaktakan, that Bawadi will be accepting their payment between Mondays through Saturdays, hanggang Saturdays po between 8 in the morning to 5 p.m. Aside from going to their respective office, you have also payment facilities including Paymaya, GCash, 7-Eleven bills payment through the Click application, SM Malls Bills Payment Center, and that also is between Mondays to Sundays, Save More Center Peak, Development Bank of the Philippines, Land Bank of the Philippines, and USSC branches all over Baguio Benguet, starting from Abanao, Bonifacio, Baguio Center Mall, General Luna, Upper Session Road, KM5, La Trinidad, Chongsan, KM4, La Trinidad. And also, please adhere to the no mask, no entry policy, and of course, physical distancing for everyone that will be paying in their premises. Mas okay nga yung online payment minsan. Pero pwede din naman less hassle kapag mas maraming mga options na pagbabayaran ng ating mga bill. Kaya naman sa ating mga magbabayad dyan, nako, wag nyo nang antayin si Judith para ipaalala sa inyo kung kailan kayo magbabayad. Magbayad na po kayo ngayon at siguraduhin na sundin ang mga health protocol. Tama, no? And speaking of maraming options, pwede po kayong matuto ng ating musical instruments sa Muzar. And marami din pong flavors ang batang 90s na talaga namang pampagana at pampalamig ng inyong mga araw. Yan. And yung mga naghahanap dyan ng, sabi nyo nga, online kanina. They are the pioneer for online selling for construction and finishing materials, hatid sa inyo ng TG Home Builders at syempre Bridging Power to Progress and GCP. At also, pasalamatan din natin sa ating pampalinaw ng ating mga mata, itong Vision. Ayan, napagpapalit ko kasi. Oo, kaya dapat magpalinaw ka na ng mata. Meron din po tayo sa Maranan and Ballesteros Optometric Clinic. And saan ka nga ba papasyal this weekend, Charles? Yan. Nako, maglalaon yun sana ako. Pero pupunta ako dyan sa Pugo, dyan sa Pugad Adventure. Madami pong mga iba't ibang exciting na mga adventures na inyong kagigiliwan together with family ngayong weekend. Akala ko sa Maynila ka pupunta kasi. Sige. Sorry. Maynila. Yan. Pero syempre, pangpahit, pagtanggal ng mga sakit-sakit sa katawan. Kasi sa kasi sa aso ka na, Mi. Sige, 1, 2, 3. Wala nang aw. Sapaw! Diba? Isang linggo na naman po ang ating pinagsamahan. And today is Thank God it's Friday! Next week po,
magkakasama po ulit tayo dito pa rin sa Morning Balitaktakan. Ako po si Randy Guzman, ang nag-iisang napakaliit pero napakakulit. Nakasama nyo naman sa Talakan at Tawanan, Charles Limon. May aphasia na ata ako, hindi ko na maalala yung mga sasabihin ko. Ang mother, dear niya, ilaw ng kakulitan, katrikahan, Ma'am Shisheki, itong dynamic trio binuo na naman ng isang linggo, unang linggo ng Marso, pero magbabalik pa rin kami next week dito lang sa Morning Balitaktakan.